Sige. Naimbag nga aldaw nga Domingo tayo amin kakabsat kaya kablaawan na kayo sa inaga ni Amo Heso Kristo nga iso ti gapuna nga adda tayo managtatang aldaw nga mga Amen. Patuloy nga sir serving pan. Ay bak man nga rod ni sister ni Tanya ta mangibasa iti Bible verse. Hamay daron. One who is more powerful, I will pump the straps of loose sandals of He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Ay bak man nga rod ni Brother Diyos na iso ti manglokat iti kararan. Open it for you. Father God, thank you, Lord Jesus, for today. Thank you for the blessings and you have given us, provided us. Thank you for the people who came today and is watching live, oh Lord. And may you continue to give us strength and knowledge in everything, oh Lord. In Jesus' name we pray. Oh, madaydayo ti Apo kakabsat kay oras na tapno iti kasta. Sangsang kamay sa tayo nga mangidayo iti Apo. Amen. Amen. Dagiti nakasagana ko na damati, praise the Lord. Praise the Lord. Basi, dagiti nakasagana kakabsat, kadamati, praise the Lord. Nagragsakan tayo kakabsat iti mangidayo manan iti Apo iti dayto yung aldaw. We are free to dance, we are free to sing, we are free to jump for the Lord. Amen. Amen. We want to see Jesus lifted high. Amen. Hallelujah. He is the way to
want to witness the miracle, Lord, that you are going to perform tonight, Father God. We thank you and we bless you, and may you set the fire down in my soul that we can contain and we can control, Lord. Amen. We want more of you. Amen. We want more of you, Lord. Amen. There's no place we would rather be. There's no place we would rather be than hearing your love, oh Lord God. Hallelujah. Hallelujah. We bless your name. Itutuloy tayo malayaman ni Tiago Kakabsat. Hallelujah. There's no place I would rather be. No place I would rather be. No place I would rather be than hearing your love, hearing your love. No place I would rather be. Come on, church, no place. No place I would rather be. No place. No place I would rather be than hearing your love, hearing your love. No place I would rather be. No place I would rather be. No place I would rather be than hearing your love, hearing your love. Set a fire in my soul that I can't contain, I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. There's no place I would rather be. No place I would rather be. No place I would rather be than hearing your love, hearing your love. No place I would rather be. No place I would rather be. No place I would rather be than hearing your love, hearing your love. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you. Come on, church, set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more. We're gonna start. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. We want more of you, God. We want more of you, and we want you, Father God, to set the fire in this place, set the fire in our hearts, Lord God. And may you fill us with your presence today. May you fill us with your fire, oh Lord God. We are waiting, Father God, for that great miracle that you are going to do today, Father God. We bless you, we adore you, and we glorify you. In Jesus' name we pray. Amen.
mangarot ni Brother Daniel nga mga paduyak-yak iti. Amen. Amen. Hallelujah. Woo! Amen. My testimony is I thank God for all the things He's done for me, my school, my family, my grades, etc. The life I have right now, I thank Him for everything He's done. Mhm. Amen. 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 Madaydayo ni Apo kat. Hindi yung nga rogan na kapsat ti tithes and offerings. Ayaw man nga rogan ni Sister
everything in this day. Bless this tithes and offering and use it for your kingdom here on earth. Bless each every one of us. Amen. Amen. Nakasagana kayo garudan kakabsat, nga agdengag ti sasaon ni Apo, kat tiyempo na garudan, ngayon tayo agdengag ng naman kan. Spirit mo. Hindi, agmensahe tatang aldaw, umay kan ate. That is good. Amen. Madadayo iti amo kakabsat. Napiksan sa unay, brother Alda. Amen. Madadayo iti amo kakabsat. Amoy iti pusok kat permi nga gragragoy iti nga dundaway kakabsat. Ni Apo Diyos ka naging patungkal ka dahil nga aldaw tapno didikas na kat maaramig di amin nga maaramig. Amen. Kaya tugaw tayong nga na saya at kakabsat, dagiti ang nakiti Apo nga natutulnog kat at tugaw nga na saya at kat dagan tayo iti sasat. Apo, alright! Talaga. Pati speaker ka na. Sound check. Amen. Alright! So finally, mga kapatid, I'm so on fire tonight. Ti araramidan iti Apo iti panagbiag ko kakabsat. For how many months, kinukulit ako ng Holy Spirit. Awan iti sabali ngay naramid na kakabsat no kiti paranas na iti. Apoy naman iti biag ko kakabsat. Awan iti, wala akong ibang naranasan kundi maapuyan ng maapuyan ng Diyos. And I'm so excited tonight sa gagawin niya mga kapatid, that we will all experience God's fire tonight. Hallelujah. Okay, ang kararag tayo kakabsat. Natan-o, kaya man nagparapor nga Diyos, itan-o kidayo da kaapo, yaman kami itireking nga aldaw nga ipayo mo. Lord God, as we hear your word tonight, O Lord God, dawatin mi o Diyos nga tipa ng benediction mo, kaya tipa ng pulod mo ako kung galmay sa kada kami. Lord God, Dagiti nga saso maapo nga mangigan mi, pagbiyagan mi, kat maimula ka di nga nalang iti puso ken panunod mi o Diyos. Tapos iti kastada iti pagtakdaran mi Apo iti kina-Kristiyano mi nga anak mo Apo. Agyaman kami ket Apo, dawaten mi nga kadagiti puso Apo, dawaten mi nga buraken kadida Apo, dilay nga kanito ket balbaliwang mulyem ulit o Diyos kinasaysayaan kinapingpintas o Diyos. Buraken Apo, kaya't mi o Diyos nga, mulyan na kami pa itinasaysayaan Apo. Yaman kami ken ka Apo. Lord, we ask you, Father God, to send your Holy Spirit, send your fire tonight, Lord God. Kat apuyan na kami Apo, tinaytingal daw. Yaman kami ken ka, in Jesus' name we pray. Amen! Hallelujah! Amen! Palakpakan tayo manindi Apo kakabsat. I want to talk to you about God's limitless fire. The fire of God is limitless. Dawatak man kakabsat, when damagit man kenyayo, kumusta iti apoy mo kani Apo? Sumbatan nyo lang tang tibagbagayon, hanyo naskin nga iba kanya po. Kumusta ang apoy mo sa Diyos? Tatan, damagit man sumaruno, kumusta ti apoy ni Apo ken ka? I-rate mo man kakabsat, sagutin mo nga, kumusta ang apoy ng Diyos sa'yo? I-rate mo man from 1 to 10, 10 is the highest. Kumusta ti apoy ni Apo ken ka? You know, iti Christian journey tayo kakabsat kat handanganin ka rin ni Apo Jesus nga it's easy when it's a smooth road kakabsat. Our Christian journey will never be easy kat Jesus is not promising a smooth road. Amen? Gusto ka di kakabsat? Gusto ha? Okay. So, ado ti mapadasan tayo nga lubak, ado ti mapadasan tayo nga pagsubok, ado ti mapadasan tayo nga challenges, nga mabalin nga mangpatay iti apoy mo, iti panagserve iti Apo, ado iti mapadasan tayo nga loopholes, nga mangpatay iti ayat mo, ken apoy mo, iti panagserve iti Apo, eten nga kapusan, nga damagit manen ken ka, no kastoy nga dadadi mapadasan tayo, kanayon ka dilatad nga patay sindi, iti apoy tayo kini Apo. Pinakaserseryoso kayo mo kakansa. Palagi na lang ba tayong maapoy ngayon? Tapos bukas, hindi na. Hindi naman, inaaralan naman.
Yung sasabihin mo sa akin, ate, bakasyon ngayon. Ate, grabe, I'm gonna win my friends, I'm gonna win my classmates. Tapos, nung may Novemberan pa, ate, what did I say last month? I really forgot. Nalipatan na na yung baganan nga iwin na dagijay friends na no classmates na. So for today, kahabsat, we are going to talk about the fire of God. Limitless fire of God. Apay nga dahil kat iso ti pagsasaritaan tayo kakabsat, gapuna ta, kaya kung i-challenge mismo iti magbagig, kan i-challenge kayo magkakabsat, dahil tayo makunkunan nga word nga consistency. Tanda ka dito ate? Awan. Apay limitless ate kunayo siguro because the Lord wants us to be consistent. No, siguro no, ti inconsistency kakabsat kag basol, baka nabayag tayo nga tayo no. Kung ang inconsistency ay kasalanan, baka matagal ka nang nasa impyerno. Diba ba? Tanong ko sa'yo, sino dito'y kakabsat hindi consistent? Taas ang kamay, huwag kayong mahihiya. Consistent, tuloy-tuloy. Consistent sa devotion, consistent sa fire, consistent sa Bible study, sa lahat, taas ang kamay. Or taas ang kamay ng magsasabing, ate, aamin ako, hindi ako consistent. Now, if inconsistency is a sin, it has brought you now to death. But thank God for His grace, mga kapatid. Thank God for His grace. Kaputa ra, adangar tema kun nga tiyagsa. Okay, so, kahit ko lang ibagate, ito nature iti tao kakabsat, pabago-bago ng isip, pabago-bago ng nararamdaman, and we have been, aminin man natin mga kapatid, we have been inconsistent with so many things. Amen po ba? Do you agree? Wala siya lang. Agree. Kita ang kakabsat na pintasak pa lang. Kung consistent si Lord sa buhay mo, sana consistent ka rin sa Kanya. Amen. Ulitin kakabsat. Kung consistent si Lord sa buhay mo, sana consistent ka rin sa Kanya. Amen. Api, kung magpapsot mo ti, amen ang kakabsat, itay nakadadulatan may sa. Amen. You know what? If you want to last long in the ministry, if you want your life to be successful, young people, sana consistent tayo sa Lord. Amen? Let's define limitless. Okay, limitless kano ka without limit, syempre. Unlimited, bottomless, endless, boundless, measureless, unending, can countless. If we say limitless, mga kapatid, wala daw ending sa'yo. Wala daw pagtigil sa'yo. Hindi ka tumitigil at hindi ka nasusukat tapos wala kang katapusan. Consistent. Tuloy-tuloy, kakapsat. Now tonight, mabaling ako na iti apo kanya tayo, no, adaman iti may nga banag nga never ending kanya tayo. No, adaman iti may nga banag nga mading agsasarden ka na tayo, dapat katay apoy tayo kumakin ni apo. Magbaling nga tanin consistently sa baling nga banagan, wag lang di apoy mo kini apo. Let's talk about limitless fire. Yung apoy na hindi nauubos. Yung apoy na kahit bumbero hindi kayang patayin. Amen? Can I hear an amen? Amen! Jay apoy nga makaakal. Jay apoy nga contagious. Jay apoy nga uray danong kathan na kaya nga patayin kakabsat. Who wants this kind of fire? Amen! Amen! Bahala ka dyan, no? Tahimik ka kayo, tapos pag-tweetang ka dito, bahala ka, hindi ka makaka-receive talaga ng fire. Sino gusto ng fire? Amen! Now, if you want this kind of fire, kahit ko lang ay i-introduce kanya, yung pala yung kakabsat, iti fire of God. Okay? Kung gusto mong magkaroon ng fire for the Lord, let me introduce to you first the limitless fire of the Lord. Now, through what? Not through me, hangatibya ko kakabsat, but through the life of Elijah. In 1 Kings chapter 18, ikukwento ko, inanarate ko yung story, props ko ate, pakiready. Tapos ewan ko na lang kung hindi ka bumilib sa apoy ng Diyos pagkatapos mo itong marinig. First one, later on, in the 3rd year of drought, the Lord said to Elijah, "Go and present yourself to King Ahab. Tell him that I will soon send rain." Verse 2, so Elijah went to appear before Ahab. Meanwhile, the famine had become very severe in Samaria. Verse 3, so Ahab summoned Obadiah, who was in charge of the palace. Obadiah was a devoted follower of the Lord.
Once when Jezebel had tried to kill all the Lord's prophets, Obadiah had hidden 100 of them in 2 caves. He put 50 prophets in each cave and supplied them with food and water. Ahab said to Obadiah, "We must check every spring and valley in the land to see if we can find enough grass to save at least some of my horses and mules." Verse 6, so they divided the land between them. Ahab went one way by himself, and Obadiah went another way by himself. So this is story kakabsat ket napasamak idi under the leadership of King Ahab during 874 BC, something like that. So, mabalin damagin nyo kanya, Ate Joy, sino ni King Ahab? So, ni King Ahab kakabsat, isuna iti may kawalo nga hari iti Israel. So, kung naman naging researchers kakabsat nga ni King Ahab, he is a capable leader and military strategist, pero nakakatakot. Kung nadangakasay kakabsat, he is considered the most evil king of Israel. Apay, tanungin niyo ako bakit? Bakit? Nakapsot, tanungin niyo ako bakit? Bakit? Why? Because he married a woman named Jezebel. Bakit ate, anong meron kay Jezebel? Jezebel is a woman from an enemy nation. Is taga-Israel ni King Ahab, nag-asawa isuna iti handa nga kauri, hindi nila kauri at kaaway nilang bansa. Iso ti nasawa na kakabsat. Kaslamat kay kakumaang, yung bibaglaki din tawag dito yung kakabsat. Nag-girlfriend ka, nag-asawa ka, iti tapos ikaw kristyano ka. Yung tipong mahal na mahal mo yung nagsasamba ng kung ano-ano, ng kung sino-sino, tapos ikaw kristyano ka. So kadyan ni King Ahab kakabsat, King Ahab married a woman from an enemy nation. And what happened? He allowed Jezebel to promote Baal worship. During his reign, God was put aside. Baal is a god ni Jezebel. Diyos-Diyosan siya ng kanilang bansa. Inintroduce sa Israel at naset aside si Lord. Hello? Now, because of this, kakabsat, Elijah, a prophet of God, nagbigay siya ng message kay Ahab dahil nagsasamba na rin siya sa ibang Diyos-Diyosan. Okay? Itod ko lang yung background na pelang ating story kakabsat. Tatan ko na ti apo kini Elijah, Elijah inkan kini Ahab, ibagam kanya na ngamang tagititudo. Kung na nakakadzay kakabsat, no rain would fall in Israel. Meaning, magkakaroon ng severe drought, severe famine. Gapu iti disobedience na kini apo. Amoy tinapasama kakabsat. He refused to acknowledge the kamalina. He refused to acknowledge his fault ket pinabasol na pay ni Elijah. No apay nga awan ititudo. Kasta tayo gamin maminsan kakabsat. Hantayo disregard ibagi tayo. Papasulan tayo no daduman ti sabali nga tao ng consequences lang magayap iti aramid tayo. Dili mapaspasamak ka na tayo. Bagaman takaabay mo kasla si Kaji. So anong nangyari? He chose to listen. Ahab chose to listen to his wife's advice. Kunana ni Jezebel, amoy yung gamin nung talaga dagita sawa nga babae. Ang nanguna nung nga namati. Kunana, anya ti advice ni Jezebel kay ni Ahab, makinig ka na lang sa mga prophets na puro magaganda ang sinasabi. Huwag kang makikinig kay Elijah na puro negative ang sinasabi. Litaw din hinaw kakabsat, adyayan iti start, iti downfall ng kanilang bansa. Verse 4, nakakagulat, Jezebel tried to kill all the Lord's prophets. Manmanuda lang arudan sa hagasot lang yung kakabsat, kaya napay lang ipapatay. Maawa tayo yung sitwasyon na kakabsat. Ngayon tinaramid ni Obadiah, a prophet also, elemeng na ito na the cave, pinagudwa na, tig 50 may sa cave. Nang tinapasama kakabsat, ijay bansada King Ahab, nagkaroon iti total invasion iti foreign god, iso ni Baal. Pinugas na nga rogan itinagan ni Apo Diyos. So datan, dati nga ni Jezebel, ti plano na kakabsat, kaya nga totally nga ma-erase itinagan ni Apo Diyos, kat isambahin na lang ni Baal. Okay, so detoy. Di kat may sana lang ni Elijah kakabsat nga natural nga tak-tak der. Ada ti talong options na kakabsat.
mabalid na nga sumurot kat group bab isuna kini Baal. Number 2, mabalid isuna nga aglemeng kas katulad kadigya 100 naglemeng. May katlo, hana nga talikuran ni Apo Diyos kat pagtakdaran na ni Apo Diyos nga pagsasabihan na. So tanong ko sa inyo, ano kaya ang pinili ni Elijah? Nyata inaramin na. Kasla kumamit ken kaang, da kayo young people, i-J school you, sika lang iti namati dyan. Sika lang iti namati ka dagiti friends mo. Busy dan nga grave review, busy dan nga grave revise, busy dan nga trabaho, handa nga agad-attend ti Bible study one prayer meeting. Kasla sika ni Elijah, amin dan nagpasaway, dan ikaw na lang hindi. Amen. Dayo ti Apo kakabsat. Kasla si ni Elijah, amin dan na pinagtalikudan dan ni Apo Diyos. Amin dan naglamiis dan. Amin dan naglemengen. Magulo na yung pamilya mo, magulo na rin yung kaibigan mo. Tanong ko sa iyo, will you still be on fire for God? Or tanong ko rin pangalawa, kakabsat, will you go with them at kainin na rin ang sistema? May dalawa kang opsyon, sama ka sa kanila or magpakatatag ka. Now Elijah knew who God is. Amo ni Elijah ti Diyos na kakabsat. He knew what kind of God he is serving. Ating nga story kakabsat, kat in parupa, when yung pakita ni Elijah kan ni Jezebel, Ahab, kan kadagya 450 prophets na. No sino ti talaga agpaypayso nga Diyos? Tata ni verse 14 natin. Verse 14. Okay. Hinarap ni Elijah finally si Ahab kasi may word na naman si Lord sa kanya. Sabi ni Lord, Ahab, balik ka na. Agsubli ka ni Ahab, kat ibagam na ito'y. Ibagamon nga, agsend na akong ititudo. I will send rain, kuna na nga kabsay, nga kajay kakabsat, tatan, napanmatisuna. Napan ni Elijah ka ni Ahab, kat kuna na kastoy. King Ahab ni Lord kat agsend iti rain kat kuna naman insungbat ni Ahab kanya na among sika troublemaker ka. Kapuken ka nagka-trouble iti bansa tayo. Ngamo yung tinapasama kakabsat in rebuke ni Elijah ni Ahab. Kapo iti indecisiveness na ken disobedience na iti Apo. Kuna na hanggang kailan ka magko-compromise? Kuna na kini Ahab kakabsat. No ti Dios iti pagserbyang ti Dios. No ni Baal iti pagserbyang. Hanga dala-dalawa ni Diyos santo ni Baal, ni Diyos santo ni Baal. So ni-rebuke ni Elijah ni Ahab kakabsat. Tata ni dinalpas deta, kunana ni Elijah, sige, i-dare kayo latang iti contest. Magkakaroon tayo ng contest. No sino ti Diyos nga sumagot? Kung sino yung Diyos na nasasagot, siya yung totoong Diyos. Amen. Verse 22, basahin tayo. Okay, verse 22, isurod yung timatayo kakabsat. Then Elijah said to them, I am the only prophet of the Lord who is left, but Baal has 450 prophets. 450 verses 1 kakabsat. Now bring 2 bulls. The prophets of Baal may choose whichever one they wish and cut it into pieces and lay it on the wood of their altar, but without setting fire to it. I will prepare the other bull and lay it on the wood of the altar, but not set fire to it. Then call on the name of your God, and I will call on the name of the Lord. The God who answers by setting fire to the wood is the true God. And all the people agreed. O sige, aramidan tayo dayta. Kunada ka ni Elijah kakabsat. So, agpapada nga ag-offer iti bull, agpapada nga ag-offer yan ti gadda, ni Baal ken ni Lord, pero this time awan apoy. Okay? Baal versus God of Israel. Kung sino yung sasagot na lalagyan ng fire yung wood, it is the true God. Now, Elijah wants to reveal the God of fire to Jezebel, King Ahab, kan kaligid 450 nga prophets ni Baal. God is revealing Himself to you right now, too, that He is a God of fire. A fire that you can contain, apoy na hindi mo kakayanin. Apoy na hindi mo mahihindian. Apoy na papatay sa kasalanan mo, ang apoy na magpapaangat sa buhay mo, ang apoy na tutulong sa pag-aaral mo, ang apoy na magpapatagal sa iyo sa ministry mo. Nagsagana ka kasi ang babanto dito damdama. Amen. Hallelujah. Verse 25, tuloy tayo kakabsat. Then Elijah said to the prophets of Baal, you go first, for there are many of you. May sana ko 450 da.
Choose one of the bulls and prepare it and call on the name of your God, but do not set fire to the wood. So they prepared one of the bulls and placed it on the altar. Then they called on the name of Baal from morning until noontime. Siputan nyo ito kakabsata. From morning until noontime, shouting, Baal! Answer us! But there was no reply of any kind. They danced, hobbling around the altar they had made. Nagsala-sala da kakabsat, nagpuli-puligos da, taknong mapansin ni Baal isuda. Ngayon kitain tayo kakabsat. Verse 27. About noontime, Elijah began mocking them. You'll have to shout louder. Ipigpig sayo pa itagpukaw. Kas-lakas tayo, Baal! Answer us! Kasi ko na ni Elijah kakabsat, agpukaw kayo pa itinapigpigsa. Baka gamin ka, agday-day-dream isuna. Adatali, kunana. Baka agday-day-dream isuna. Agday-day-dream ta Diyos yun, kunana. For surely He is a God. Perhaps He is daydreaming or is relieving Himself. Or maybe He is away on a trip. Sigaw pa kayo ng malakas. Baka na pa Japan, wano Korea. Wano saan ka maturog or is asleep and needs to be wakened. Kasi hana kayo mangal. Pukaw kayo pinapigpigsa, kahana kayo mangal. Nang rugi dahi tibigat, ingana ti aldaw. Tatan, inaramid damat ay ko na ni Elijah. Nagpukaw damat tinapigsa, verse 28. So they shouted louder and following their normal custom. Baal! Answer us! At ipay ti malala kakabsa, they cut themselves with knives and swords until the blood gushed out. They raved all afternoon. Amoy ito rave. Ah! Lakas dyan. Nag-rave da all afternoon until the time of the evening sacrifice. But still, there was no sound, no reply, no response. Ito yung pinagmamalaki nilang Diyos. Walang sagot, walang reply, walang response. Maturo. There was no answer from Baal hanggang gabi. Wala pa ring reply. Wala pa ring response. Amom no sabali nga Diyos iti pagserbya mawan ma-receive mo nga kasta nga response. No sabali nga Diyos iti pagserbya mawan iti maawa mo nga reply. Kung yung Facebook mo, yung sinasamba mo, yung K-drama mo, yung people, yung crush mo, yung sinasamba mo, wala kang response na makukuha. Diba? K-drama. Netflix pa more. Wala kang response na makukuha no sa bali ti Diyos nga pagsaserbyang. Iso nga no syakin ka, sa totoong Diyos ka lumapit. Amen! Kada kayo nga buy-buya kakabsal. Adun tinanapanan yun nga alboraryo no sino-sino tinagpapatulungan yun. Awan ti sa bali nga makatulong, makaagas kada kayo no didain di Diyos nga si bibiyag. Amen. Iso ni Apo Diyos. Hallelujah! Tatan kakabsal. Diba yung pakita niya background nan, ipakita magkanya yung kakabsat. Di Diyos Israel. Nag-ready tayo. Fasten your seatbelts. Kakabsat, dahil baka hindi natin to kayanin. Verse 30, ate. Verse 30, now it's Elijah's turn. So the morning to evening. Then Elijah called to the people, come over here. Oh my God, ito yun. They all crowded around him as he repaired the altar of the Lord that had been torn down. Apay nga repair. Kasi ni Jezebel pinerdi na aming dagijay altar nga para gini Apo Diyos. So in repair na pa lang, he took 12 stones, one to represent each of the tribes of Israel, and he used the stones to rebuild the altar in the name of the Lord. Then he dug a trench around the altar, large enough to hold 3 gallons. Siputan nyo natin kakabsat he dug a trench around the altar, nagkalis una, nga kaya na lang kargaan ng talo lang nga galon. Verse 33, he piled wood on the altar, cut the bull into pieces, and laid the pieces on the wood. Then he said, diba talo lang ti kaya na nga kargaan mo na? Then he said, fill 4 large jars with water, and pour the water over the offering and the wood. May imagine yung kakabsat, meaning umaapaw at iti limitless fire ni Lord kakabsat. 3 jars lang ti kaya na mo pati pa iba na. I'm pointing something out here kakabsat. Meaning maapaw yung tubig. Nilagyan yung offering ng tubig. Nalipatan na nga ti bato kas kada kayo kas kada karne kakabsat. Ng kastoy.
Verse 34, after they had done this, he said, do the same thing again. Diba, talo lang nga galons ti kaya na. Let's pretend ato'y kat indagda nga trench ato'y. Tatan, mangipang kayo iti talo nga jars, nga napno iti danom ko na nga. May isa, dua, talo. Ngayon ko na aramidin yung upat. Okay. Verse 33, after they had done this, he said, do the same thing again. Maminugpat manin kakabsat. 1, 2, 3. Marunong, he said, now do it a third time. Kaya nangasawang kakabsat. Overflowing. Naglip-lipyas. Okay. Talo nga beses nga inaramid. 4 times 3, 12 times. 12 nga jars din panda. So they did as he said. 3 beses ginawa, and now the whole place was filled with water. Basang-basa na yung offering, yung kayo, tas ay bato. Let's pretend na dati bato kas kadakwa nagtan kakabsan. Verse 35, and the water ran around the altar and even filled the trench. The picture tayo ka ate. Okay. Base iti research ko kakabsat, water can kill fire. Di nga rin? Yeah. Sip. Yeah. Okay. Ito no. Fire somehow can kill water. Anyaman iti banag kakabsat nga naibasa ayan ti danom. Haan nga dagdagos nga mauram. Hanga dagos nga mapuuran. Now, Elijah surrounded the whole altar with the water, the wood, stone, and everything na nandun ay filled na ng tubig. Now, what happened kakabsat? Ate, I need your help. Okay, let's pretend nga kasta. Okay. Pagkita mi kayo niyo, ano kayo naman? Hindi ang madali ate. Kitan tayo nung masindiyan. Yang? Never. So marono, kitaan tayo dito kakabsan. Kitaan tayo no dito apoy kat mapatay na ti danom. Okay? Wait, abid dugunay. Madalagan ako lang. Okay. Kitaan ibang ko dito kakabsan. Kitaan tayo na maibus na ata danom. Okay, mabalik mo ko gawin natin. Okay. Observar tayo. Okay. Natayan kakabsa. Anya tinatay dya apoy no dya danon. Dya apoy. Amoy ti conclusion. Amoy ti conclusion natin nabaksit ka. Katayo. Amoy ti conclusion na kakabsat. Aje no datayo ti mangikasta no ni Elijah no datayo ti mangikasta kuma. Hanga matay aje apoy kadeti danom. Ije case ni Elijah kakabsat puro danom ajay. Tatan kitain tayo. Okay. Tanong ko sa inyo, will the fire of God make it? Yes. Napno iti danom aji altar. Will the fire of God burn? Napno iti danom aji offering, tapos yung wood, tapos aji bato. Nabasa amin? Will the fire of God burn? You wanna know, kakabsat? Verse 36. Amen. Verse 36, excited ni ate. At the usual time for offering the evening sacrifice, yung kabila buong araw, kini Elijah gabilang. Elijah the prophet walked up to the altar and prayed, O Lord, God of Abraham, Isaac, and Jacob, prove today that you are God in Israel, and that I am your servant. Prove that I have done all this at your command. O Lord, answer me. Answer me so that people will know that you, O Lord, are God, and that you have brought them back to yourself. Verse 38. Immediately, the fire of the Lord flashed down from heaven and burned up the young bull, the wood, the stones, and the dust.
It even licked up all the water in the trench. Verse 39, and when all the people saw it, they fell face down on the ground and cried out, the Lord, He is God. Yes, the Lord is God. Kaya ko'y iti Diyos nga samsambaen dagiti Ilocano Fellowship. Amen. Now, the God of fire. Iso ti pagserserbiyan iti Ilocano Fellowship. Amen? Amen. Sinunog yung bowl na may tubig, sinunog yung wood na may tubig at yung stone. Pambihira, kaya ba? Kahit yung tubig, tinuyo ng apoy ng Lord. And that is the fire of God you are serving. That is the God of fire I am talking about, mga kapatid, mga banag. Limitless fire of God can kill water. Nagatitog yung introduction ko yan. Yung unending fire ni Lord sa'yo, kayang pumatay ng tubig. Tubig ang pumapatay sa apoy, pero sa apoy ng Diyos, papatayin niya yung tubig ng buhay mo. Now, nag-research na kakabsa, the water in the Bible speaks of many things. Pero inalak lang nga dyan talong description ti water dyan Old Testament kakabsa. Number 1, water speaks trouble in your life. Psalms 32:6, Psalms 69:1. Nakunan ni Apo, yung water na yan na sinunog ko, it represents the trouble of your life. Yung mga problema mo sa buhay mo, yung mga persecution na nararanasan mo, yan yung mga water ng buhay mo. Yung pagbagsak mo sa school, yung pag-iwan ng mga kaibigan mo sa iyo, yung pagkasakit ng nanay mo, yung lahat yan troublesome. Number 2, water speaks of enemy who attacks. Yung mga kalaban mo na walang ibang ginawa, kundi siraan ka, kundi patayin ka. Yung demonyo na walang ibang ginawa, walang ibang gustong gawin sa'yo, kundi bigyan ka ng kasalanan, bigyan ka ng sumpa at pabalikin ka sa dati mong buhay. Nagpintas di Ada ni therapy kakapsat, old self and new self. Kasta ti arami di ti Diablo, bigyan ka ng sumpa, kung kaya na ka nga pagsublian, amo yung kumali baboy kakapsat, nalpas mong tinabigos, tapos mapanaman di dahil di taktinan. Dago sa mong tumalin, idaan ng tumalin. Kasi dyan, nang sabi ni Lord, yung apoy na nanggaling sa langit, pinatay ko yung tubig sa altar ni Elijah. Hello, kakapsat. Hello. It's filled with water. Now, the Israel also is filled with water. You are also filled with water. Aminin man natin o hindi. Punong-puno ka na ng lamig sa katawan mo. Punong-puno ka na ng lamig. Di ka na nagde-devotion. Di ka na nagpe-pray. Di ka na on fire kay Lord. Anyaman iti danong nga lumawlaw-law ken ka. Anyaman iti river mo. Anyaman iti fountain mo. Anyaman iti ocean mo nga lumawlaw-law ken ka when nububon mo. Aji apoy ni Apo iti mang pabago deta. Amen. The fire of God can kill that water inside you. Yung persecution mo, kayang patayin yan ng apoy ng Diyos na meron ka. Only the fire of God can kill your bad experiences right now. Ang apoy lang ng Diyos ang magpapaalis sa iyo sa kasalanan. Ang apoy lang ng Diyos ang magpapaalis sa iyo sa tubig na yan. Magpapaalis sa iyo sa curses na yan. Hindi ikaw, hindi yung Baals, hindi yung Facebook, hindi na kung ano-anong apoy lang ng Diyos. Are you here, kakabsat? That is the limitless fire of God. Second, limitless fire of God is contagious. Makaakar kakabsan. No syakkan ka, dawatak iti apoy ni Apo. Apay, makaakar. Nakakahawa. Contagious. Inibus na amin nga materials ang nausar hindi nag-offering ni Elijah. It spreads easily. Meaning, kaya mo rin itong magawa. Kaya mong mahawaan ng apoy ng Diyos. Kaya mo rin magkaroon ng ganitong apoy. Kaya mo rin makakuha ng apoy na katulad ni Elijah. Because it is contagious. Siguro dahil may kanya yung iti kakabsat nga di mo kuman kayat iti at para magawin no bagang kayo ate kasta mabahin na namin kastoy kaslang ko kaya nami bagak ka rumuar ka iti dahil nga youth night on fire ka kini Apo. Amen. May ka dito yung nagdamlami is nga rumuar ka kada nga youth night kakabsat on fire ka kini Apo. Amen. Ibagak ka rumuar ka kada nga youth night kayo kakabsat nga on fire tayo kini Apo. Amen. Na kahit assignment mo, na kahit thesis mo, na kahit revision mo, na kahit problema mo, na kahit barkada mo, hindi kayang patayin yung apoy mo sa Diyos.
Amen? Isang malakas na palakpak naman yan. Third, may katlo. The limitless fire of God defeats the oppressors. Lahat ng kaaway mo, lahat ng mga nagpe-persecute sa'yo, lahat ng nagsasabi no, ay hindi ka na magbabago, ganyan ka na lang, lahat yon. Yung apoy ng Lord ang magpapatikom sa mga bibig nila. Yung apoy ng Diyos sa 1 Kings chapter 18, pinakita niya na totoo siya, na totoo siyang Diyos. That He is different from any other gods na sinasamba nila. Tandaan niyo kakabsat, fire na nagpapanganga sa mga kalawan mo at sa mga Diyos-Diyosan. Yun yung apoy na ibibigay ng Lord sa iyo. Yung apoy na nagpapanganga sa mga kaklase mo. Yung apoy na magpapanganga sa mga employer mo. Yung apoy na magpapatikom ng mga bibig ng oppressors mo. Because God is a God of fire. Kaya kung hindi ka maapoy ngayon, bakit hindi? If God is a God of fire, why are you not on fire? You know what? Young people can dagiti thunders. God deserves young people can thunders who are on fire for Him. God deserves young people and thunders who are on fire for Him. Kasi on fire siyang Diyos. There is no reason for you not to be on fire for Him. God wants you to have the same fire. Apoy na papatay sa problema mo, apoy na contagious, at apoy na magpuprove na siya ang totoong Diyos. Amen po ba? After the whole thing happened, everyone was in awe, bow down to God, and worship Him. Kung nanlalamig ka ngayon, apoy ng Diyos ang kailangan mo. Amen? Amen. Kung nagkakaproblema ka ngayon, kada kayong nagbubuya, apoy ng Diyos ang kailangan mo. Huwag kang lumayo, huwag kang tumakbo, huwag kang maging katulad ng iba. Lumaban ka, pakita mo nga katulad na ka ni Elijah, sino ay Diyos nga pagserserbyang. Ay si bibiyag nga Diyos nga pagserserbyang. Now, kaya't ko lang nga ilawag kakabsat, who is the fire in our present time? So, ay binasa ni Sister Netanya, Matthew chapter 3 verse Luke 3:16, I baptize with water those who repent of their sins and turn to God. But someone is coming soon who is greater than I am, so much greater that I am not worthy even to be His slave and carry His sandals. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire. The fire in our present time is the Holy Spirit. Baka nalipatan mo na yung kasta, yung third personality, Trinity kakapsa, puro ka na K-drama, puro ka na Netflix. Ngam, daganda ka na saya at kakapsa. You can only have limitless fire for God if you are with the Holy Spirit. Ajay apoy nga bumababa galing langit, ajay Holy Spirit, ajay kakapsa. The Holy Spirit will give you unlimited fire. Amen? Lahat na nag-backslide, ikaw hindi. Lahat na ni-stress sa school, ikaw hindi. Gapuna kakabsat, ti Holy Spirit, katadakin ka. Amen? Damagan kan kakabsat, ano-ano yung mga tubig mo ngayon? Ano-ano yung mga tubig na umiikot sa altar mo? Sige, isipon mo nga, panunod naman aming kakabsat. Problemam ka di, school mo ka di, friends mo ka di, nagiging tubig na mararanasam. Sabi ni Lord, puputulin ko yan ngayong gabi. Amen. At papapunin kita. Amen. Amen. Sa devotion mo, sa prayer life mo, sa Bible study mo. No more backsliding, kakabsat. No turning back, no more roller coaster. On fire ka ngayon, tapos bukas hindi na. Tapos maapoy na naman ulit, tapos ang tumalan. Tapos maapoy manin, tapos ang tumalan. Kung di naman takaabay mo, katibagamhan ko mga kasdyan, kapsaan ko. Wano aanan mula nakita ni Ate Jermaine nagibong, di ka matanapan. Apay, ako babasehan ng apoy mo? No, it must be God. Awan iti sa bali nga dapat nga rason nga naapoy ka iti Apo, no dilain ni Apo kakabsat. Only the Holy Spirit can make you on fire for God again. Mamati kayo magkanhaan kakabsat, dahil tayo iti kinapudno. Aglipasak ton, kat ay bakto ni Pastor dito.
Nung kahit ko ibaga, kanibati, talo nga ba nagkakabsat? What must I do with this fire? Sagana kayong kakabsat. If God is the God of fire, what must I do with that fire? Number one, acknowledge Him in your life. Even in your school, young people, even in your work, even in your thesis, even in your pag-revise sa family mo. Now, if you want this kind of fire, i-acknowledge tayo dahil nga fire iti everyday nga life tayo kakabsan. Number two, believe in Him. Maniwala ka sa apoy na yon. Di ba nagsardeng ka nga nagbasa, nagsardeng ka nga na-inspire, di awan tinaniwala ka. Nagsardeng ka nga nagserbi iti apo, aji apoy mo, di awan iti naniwala ka. Kasama ti Holy Spirit. Ti Holy Spirit hindi kikilos kung hindi ka maniniwala sa Kanya. Number three, call on Him. When Elijah called the fire of God, God showed these people. Tinawag niya si Lord kakabsan, and God answered. Tangarabi, tawagan tayo met ni Apo Diyos. Kat mamati ang kakabsat na sumumbat iti dahi di madlaing ngarabi. Don't call your friends first. Don't call your Facebook. Don't call your friends or your family first. But call on the name of God first. Amen. Kung naglalamig ka, huwag kang maghanap sa boiling waters. Kung nanglalamig ka sa devotions mo, lumapit ka sa Diyos. Amen. Call on Him means what? Spend time with Him or read the Bible and pray. Call on His name and be on fire all the way. At iti mahudi nga ibati kakabsat, naghahanap ang Diyos ng mga taong on fire sa Kanya sa gitna ng problema at panlalamig ng tao. Naghahanap ang Diyos ng taong on fire sa Kanya at nagpapa-on fire pa. At nagpapa-on fire pa kahit on fire na. Yung painit ng painit sa Kanya. Yan ang hinahanap ng Diyos. Sana ikaw yun. Amen? Do you want to receive the limitless fire of God, kakabsat? Gusto mo bang matanggap yung limitless fire na contagious that can kill waters? Gusto mo bang matanggap yung apoy, yung limitless fire that can defeat the oppressors? Kakabsat, talo lang. Acknowledge, believe, and call. Dawatang man nga tumakder tayo anong kakabsat kaya tayo bang Pastor James. Amen. Hallelujah. Lord, thank you, Father God, for your grace. Amen. Hello. Kaya man tayo kakapsati undescribable nga mensahe. Hala nga basta na bagas. Laing mayaman talaga yung mensahe at timely. Yes. Di nagmensahe kakapsat kat nangtod kanya tayo ti karit nag-challenge. Nagado dagiti puntos nga talaga nga nagpapintas da. Kat tulsudik man ulit nadamag nang sa itay introduction nga una na i-rate mo ti apoy ni Apo Diyos ibiyag mo ita from 1 to 10 adin no tayo kadi ura siya kaminig kat nagmayat na tatanay palagip nga ada malagayam kada tayo kadagit ima tayo titulbag no kasano tayo nga mapanatili di apoy babaen ti devotion babaen ti panagbasa ti sa ti Apo panagkararan kada tumabay kakabsat nagbayat pakita ti Sister Joy naramat ti Apo ti picture ti danom nga ti danom ti picture i-refresh kanya data kabaro-baro kanya dagita nga dagiti operation wenno mangigawid pinaglamiis pinakaupay isuda nga mangpa mangigawid kanya tayo nga talaga nga umapoy ti Apo kan maudi ito puludet ni ba ng karit pinagmensahe nga una na ti apoy ti unlimited wenno limitless nga apoy nga agaputilanad kani Apo kat contagious and it is always available ang nga di jay ti Apo susurutin na tayo takaya na tayo nga on fire nagado ti level ang dudumang nga panpanunod nga naka-challenge sa tiring na kakabsat kat mabalinmad nga oray kata kayo. Ayan nyo ita.
kasano kabara tayo. Kasano ti kabara ti panagpamati tayo, ino relasyon tayo kani Apo. Kasano kadayo tayo. Anya kung natin nagbensahe. Napatpateg, nagiti cellphone, ino kung natin spend time tayo kada hindi kumambanan. Kagusat, da kayo di makasumpat kada hindi nga sa relasyon. Papantayo di managkararan, ket luktan tayo man kadirigiti puso kan panunang tayo. Dito nga po'y i-represent na kung natin nagmensahe nga isu ti Holy Spirit nga interesado nga adatta nga kang kanayon nga umahin ton nakalukat dagiti puso tayo. Kapag tayo ka di pa nagkararan. Agyaman kami Apo ti naramat mo nga pinakangiwat mo ito dahil nga daw. Ket ti mensahe at adang iturong na may yatada iti biyag dagiti kabataan wenno yang people. Ngayon uray kada kami nga hanay people, ami nga nagtingig, nagbuya ket amumi nga dakkel ti personal impact na dahil nga mensahe ta sa ungarot dayto. Agyaman kami ti panaka-refresh manen dahil nga nagbaling nga challenge ken encounter ni Elijah. Nga out of 450 nga nagpukpukaw nga propeta ni ba nga naggimawat nagrubag kini Baal kat awan din nangyari. Yung dijay Diyos ni Elijah, Diyos ni Isaac, Diyos ni Abraham, ken Diyos ni Jacob. Itang kayami, itang tahimi na ito nga nagad, nagisumadaan nga Diyos na pagsasalbihan mi. Agbyag, dagiti agsasalbi kan tao. Agbyag, dagiti Ilocano Fellowship. Agbyag, dagiti aming nga napapating agsasalbi kan tao. Ken ikaralag ko ti fire, ti apoy kang langit. Ay sumi mangpor kadagiti dagas na bisyo. Isumi mangpor kadagiti kawar nga ng mga gawgaw iti pa nagtakkel. Mabalin nga dagiti stress, problema, struggle ti panagbiag. Tinaga na Jesus, itinaga na Jesus. Diyaman kami tinagpak ng mensahe. Amen. Apo para kada kami amin dayto, apo. Nga may palagit may itaday tingal daw. Diyos na si pagsisarabyan mi. Diyos na si bibiyag. Saan nga nasiraan na hindi lang nabayag na. Ay ito. Agpukaw kami. Apo. Kat uray awan ti microphone. Uray yarasas pilay. Tinagan na Jesus. Tinagan na Jesus. Kat kaputa si bibiyag. Tagitilab labayag na kintalukatan. Mangig na kami ito. Kaya na nagiteraraw na tayo kiyapo. Agyaman kami tali Diyos kapag sarsarabyan mi. Sampay ka na pa ako pati iba na. Ngayon tanagda, isagsagabayin mi. Adda, sagsagit mi. Kung namin ito po, mas sampol nga sagitan dagiti masakit. Kaya iba ni Diyos, mabalin ng tupay na danunin. Kaya agasan na kita nga masakit. Agyaman kami unay nga po, iti tayo tingal daw. Tati Diyos, kapag sarsarabyan mi, si Biblia. Amen. Kanayon nga, limitless, ti panakabalin, kanapoy na madaydayaw ti Apo. Tulungan na kami nga rod nga, ang pakabara, ang balik on fire, hindi ang tutuloy ng John Nimi, hindi panamatimikan ka. Patay tayo ka po. Dahil tingal daw. Sublime ti Swami na tayo, Gloria ken Swami na panakaitan, tagay ken panakaitan tao. Kapoy ti pa nagtrabaho, kanagitibiyag may babae ti sao. Ken itinaramat mo nga pinakadipin mo ito dahil tingal daw. Pwede siya nang tunggal nagdingeg ken nakipagparticipan. Apoy enjoy mi nga talaga tinagdingeg iti si bibiyag makapted biyag mangted nga sao mi iti dahil tingal daw. Tulungan na kami nga ro tapo agtuloy nga si waya-waya. Yes, Lord. Ulitan mi, ideklara mi,
Ti panaka-set free, panakawaya-waya, Yes. panaka-por, nagnaman, Yes. nagkaukawan, di Yes. ba nagbiyaga mo? Amin ka panaka-pray, Espiritu ti kinarigan, Espiritu ti kinaawan, sikatin ako na siya ti Diyos, nga mangtet ti sa amin at kasapsapulan, kinunawin ti kare, madaydayaw ka ti Diyos, madaydayaw ka kadagitibiyag, kung galmay sa kada kami. Ako na po, ulitan mityan, gyaman gin mangiday-dayaw unay kan ka. Sa amin, saan kami dumao mga mangitagtagay, ito ng patig na nagami. Kapunta na ka-imbag ka, kada kami. Umayman ti pagsubok ti panagbiag, kalpasan apo ti adong banbantay. Kalpasan din nagpuskol nga ulep, apo makikita mi ti lining di nga ulep na kalpasan na ita nga ulep ket adanto ti lawag. Adadanto ti rupa niya pumeng Jesus, ket bendisyon to ti sumarunoy kami awatan. Madaydayaw ka. Kaya sublim ito sa amin at dayaw, gloria, ket di ba nagyaman ito dahil tinang daw. Kantayin tayo man iti doxology. Hallelujah. Amen. Di amaken anakku. Yes, Lord. Yes, Lord. Kita ti parabor niya po tayo ng Yesu Kristo, ti ayat ti Diyos, ti panangibabaet, panangisalan, panangisuro, panangliliwa, ti Santong Espiritu. Nagiti kumanga talo nga persona, ti may sa nga Diyos, so daw mati mataginahin nga makikaadda kada tayo. Kita pa panagnay, lawan ti patingkana. Amen. Amen. Mga tayo, mga tayo. Biyag tayo amin. Amen.